Okay, what color do you like? Red, blue, white, or black? What skin color do you like? Do you want to have more white color? O pagiging maputi? Tulad ng mga Amerikano? O kaya ng mga Koreans or Incheck o Japanese? Kasi tayong mga Pilipino, brown color tayo. 'Di ba? Yun ang original natin. So, 100 years ago, the black people were a slave or alipin because of their skin color. They suffer oppression o hindi makatratong pagtatrato sa kanila. So, doon kayo kasi maitim kayo, dito sila dahil maputi. So, maraming pasakit ang naranasan nila nung panahon na iyon. And 50 years ago, black people cannot sit with white people. Hindi sila makaupo sa mga puting tao, sa mga Amerikano. But now, there was a leader who fight for equality o pantay-pantay. So there were no slave and the law of inequality was changed o nagbago dahil sa isang leader. Let's talk about this leader. I want to introduce you about Luther King. He was born in 1929. It is a time when black were treated differently from white. So si Martin Luther King ay panahon ng pagtatrato ng itim na tao at pagtatrato din sa puting tao na magkaiba. Hindi sila pantay. Yun ang panahon ni Martin Luther King. Okay, one day, Martin's father took his young son to buy a pair of shoes. So, pinunta niya yung kanyang anak na bumili ng isang pares na shoes. During that time, the store was empty. So, yung store empty daw, walang katao-tao. Alam mong ginawa nila? Ganito nangyari. Sabi ng shopkeeper, dun kayo sa likod. Dun kayo magantay. Kaya, ang nangyari, ginawa nila, pero naggalit si Martin ng sobra-sobra. Why did they have to sit and wait at the back of the store? Bakit daw nilang kailangan pang umupo sa likod ng store samantalang wala naman katao-tao sa loob ng store? Diba, hindi makaturungan yon, hindi makatwiran din. So, he took Martin by the hand and led him out of the store. So, lumabas sila kaagad. And they walked down the street. And his father said, I don't care how long I have to live with this system. I will never accept it. So, sabi niya, hindi ako papayag na mabuhay sa ganitong sistema. Kailangan ko tong baguhin habang nabubuhay ako. Do you know what the system is? Ito isang sistema. So, in the South, they keep people apart, the black people apart from the white people. So, meaning, ang black ay nakahiwalay sa puti. It was called segregation. Ano ba ang segregation? Ito ay ang paghihiwalay-hiwalay, tulad ng plastic sa plastic, bote sa bote, o ang nabubulok sa nabubulok. So, ganun ang ginagawa nila nung panahon na yun sa mga white people tsaka black people. Ganun sila kasama nung time na yun. Ang black children at ang white children, pinaghihiwalay sila ng school. Dahil nga sa kulay nila. Ang black people naman, they have to ride bus, pero sa likod sila ng bus. Hindi sila pwede sa harap. Kasi nga, mababang tao lang sila, mababang level. So, as they grew up, Martin decided to fight for a change. So, pinaglaban niya ang pagbabago. But it was a peaceful fight. So,
magandang laban na hindi ginagamit ng dahas. Martin led a march. He banded people together in protest. So, pinagsama-sama niya yung mga tao. So, nagbigay siya ng isang speech. Okay, nagsabi siya sa harap ng tao, parang sinasabi ng mga senator ngayon, nag-speech sila na gagawin ko lahat ng mga kaya ko, mga ganyan. So, many people listened to him because his words o ang kanyang panata ay hindi violente o non-violent fight. Hindi madugong laban. So, si Martin Luther King Jr. fought for his words and not for his fist. So, sa kanyang salita at hindi sa kanyang kamao. So, si Martin Luther King Jr. had a dream. So, ano ba yung dream niya? That all people could live together, peace, and treated equally. Ang kanyang panaginip ay sana ang pagtatrato ng pantay-pantay sa mga black people laban sa mga white people. So, alam mo kasi mga white people, pag nakita nilang maitim ka, iba na ang tingin sa'yo. So, yun ang pinaglalaban niya para magkaroon ng kapayapaan nung time na yun. And though he died over 40 years of age, his dreams still live on. Kahit namatay na siya, hanggang ngayon, nandun pa rin sa puso ng mga tao. On December 1, 1955, 42 years old black woman named Rosa Parks. So, 42 years old daw si Rosa Parks. Sumakay siya ng bus, got on a bus, papunta sa Montgomery. Instead of going to the back of the bus, back sa likod, so umupo siya sa matibay at mataas ang confidence niya na umupo sa harap ng bus. So ginawa niya, lakas ng loob fighting spirit. So pag upo niya sa harap ng bus, alam mo sabi ng bus driver, pumunta ka sa likod, you move. Pero she refused. Sabi na hindi ko gagawin yun. Kaya inaresto siya. Can you understand this situation? There is a seat for white people only. So almost 100 years earlier, the Civil War during Abraham Lincoln has ended and slavery was abolished. So nung panahon pa ni Abraham Lincoln, nawala na dapat yan. Di ba nga, pinag-aralan natin yan, na pinalaya na noon ang mga alipin. Pero bakit hanggang ngayon kay Martin Luther King, meron pa rin ganong sistema? So, hindi pa rin yun makatwiran, di ba? So, in many places, real changes did not come until 1950s. So, ang haba pa rin. Meron na kay Abraham Lincoln hanggang dito kay Martin Luther King. So, ang haba ng 1950s to and 1960s when more black people began demanding for their rights. So, nangihina sila ng demanda na dapat ganitong gawin namin dahil hindi na makatwiran. Masyado nyo na kaming pinapahirapan. Dahil kami black people, hindi dapat ganun. So, many people think that Rosa Parks protest that one of the little act, yung kanyang ginawang pagbabago, ginawa niyang sistema nung panahon na yon, was the start o pag-uumpisa ng isang civil rights movement. Pero, ito ay mga magagandang civil rights movement. So, noong nakarang 100 taon, ang giyera ay natapos na. Pero hanggang ngayon, hanggang noong panahon na yon, kay Rosa ay nagimbal ang mga tao. Kasi nga mali nga ang ginawa sa kanya, inaresto siya. Dahil lang siya ay isang black people. So, nag-umpisa na doon ang isang grupo tungkol sa karapatan ng mga negro sa komunidad. Black leaders including Martin Luther King met to discuss Rosa Parks and the arrest of Rosa Parks. Martin and the other came up with a plan. Ano ba yung plano nila? They would not ride o hindi sila sasakay ng bus papunta sa trabaho o sa school.
This kind of protest o protesta is called boycott. 'Di ba ginagawa rin dito 'yon kapag ayaw nila ang sistema sa isang kumpanya, hindi sila papasok. 'Yun, parang ganun, nagbo-boycott sila. If the black people of Montgomery stop riding o hihinto sila ng pagsakay ng bus, and then the company would lose money. So mawawala na malaking halaga ang kumpanya ng bus. Malulugi sila, in short. So the government will change o babaguhin nila ang kanilang law o kanilang layunin o rules tungkol sa pagiging black people at white people. Kung hindi sila sasakay, syempre kawawa ang kumpanya at malulugi sila. So Monday, December 5, 1955 was the day of the boycott. Alam niyo yung boycott, 'di ba? So hindi sila sumakay ng bus, naglakad lang sila. Nung Monday nag-start 'yun. Monday noon, hindi sila sumakay papuntang school and papuntang work. So maraming nagsakay ng taxi o ng cab. Yung iba naman, nag-carpool sila. So marami nangyari. Some would even have to walk kahit na malayo, naglalakad sila. But Martin believed that the boycott would send a strong message. So, malakas na mensahe ang ipaparating nun sa gobyerno para sa pagbabago. So, on Monday morning, Martin woke up early. Nagising siya ng maaga. They peek out at the window to look outside, but the bus pulled up, meaning nag-stop kasi gusto niyang makita. Nung nag-stop, nakita nila walang nakasakay. So, Martin jumped into his car and drove around the city. So, sumakay siya ng kotse, tiningnan niya yung mga pangyayari na ginagawa nila. So, almost all the black people were riding in cars or walking. The first day of the boycott was a tremendous success. So, successful daw. Nagwagi sila. Kasi madaming sumunod sa kanila, naglakad, o kaya sumakay ng car. Yun ang mga nangyari. But, it needed to continue. People would have to give up riding the bus. So, tuloy-tuloy lang. Ginawa pa rin nila yun the next day sa sumunod na araw kasi parang hindi pa rin sila pinakikinggan. So, continuously, the boycott was until the law changed. So, may pagbabago na. White leader in the government city were angry. Galit na daw yung mga white leader. Siyempre, sino di magagalit nun? Ang dami na nalugi sa kanila. Kahit naman sino, di ba? Ay, ang daming black people din sa Amerika. So, the city buses were losing money. A lot of money. So, ang dami ng pagkalugi. But still, they did not want to change the law. O, kita mo? Kita mo ang kalokohan nila. Ayaw pa rin nilang baguhin ang kanilang law. Okay? Instead, they tried making things harder. Pinahirapan pa para sa mga black people. The police commissioner told the taxi companies i-charge daw sila, yung mga black people na sasakay ng taxi, i-charge daw sila ng mataas na fare hike. Diba sa atin nga 40? Kung noon, sabihin na natin $10, siguro dinoble o triniple. So, ganun ang ginawa sa kanila. So, hindi pa rin yung makatwiran. So, they would have no choice but to walk. Wala silang ibang choice, kundi lumakad na lang. Ganun sila kaloko. But Martin and the other black leader had a plan. May plano ulit sila. Hindi sila nawawalan ng pag-asa eh. They help organize a carpool. Diba sinabi ko sa inyo kanina? Yung carpool ay ang pag-share ng dalawang pamilya o kung ilang pamilya makakasakay sa car mo, papunta sa kanilang destinasyon. So, many people, both black and white, volunteered. So, meron na rin mga white people na nakakaisip na inequality ng ginagawa nila sa mga black people. Kaya, sumasama na rin sila sa movement nila. So, to drive people taking part in the boycott. So, marami na rin nakikiisa sa kanila. It was a good example of peaceful protest. So, mapayapang protesta.
Peaceful protest, however, also could be dangerous. Bakit? Kasi Martin was arrested, hinuli siya by the local police. They said he was speeding his car, pero hindi naman. Talagang tinatakot lang siya. So Martin knew that he was not. Hindi talaga siya nag-speed ng kanyang car o nagbibilis ng kanyang pagmamaneho. The police wanted to scare o takutin para i-stop na niya yung mga boycott niya. Kasi nga, ang dami nang naapektuhan. Okay? So, ano pang ginawa? Nagtapon siya ng firebomb. So, bomba. They throw it into the porch o sa terasa o terrace sa harap ng bahay. So, Martin was frightened. Natakot siya. Siyempre, para sa pamilya niya yun eh. Siyempre, damay-damay na. Hindi lang para sa kanya, para sa pamilya niya. But it did not stop him. Hindi yun ang nagpahinto sa kanya. The boycott lasted over a year. So, 1 taon. A year. And finally, the Supreme Court, yung pinakamataas, kahit dito, mataas din yun. Supreme Court of the United States has a law, okay, batas, separating whites and black on Montgomery buses had to end. So, nagbigay ng korte na dapat huminto na ang pagse-separate o paghihiwalay ng white people and black people sa bus sa lugar ng Montgomery. We're talking about spread movement. Okay, yun ang next natin, spread movement. So, by the year 1960, the civil rights movement was spreading. So, 1960 yun. So, kumakalat na daw throughout the south of USA. Black student and white students sit in at lunch corner. So, ang pag-upo nila sa isang lunch table, nagiging isang malaking issue na yon. Student would sit in together at whites only. So, puti sa puti, itim sa itim. So, the lunch counter and wait to be served. So, sa puti, hinihintay nilang pumunta yung pagkain nila sa kanila. I-serve yung pagkain sa kanila. So, para silang hasta mayaman. As in, mayaman na mayaman. Samantalang mga negro o mga itim, syempre, pumunta sila dun. Kasi, kailangan nilang kumuha ng pagkain. Sa kanila naman, kailangang hainan sila hasta mayaman. Often the police would drag them out. So, tinatanggal. So, kinukuha sila palabas. Ayaw nilang pagtabihin ang mga white people tsaka black people. But the student never falls back when arrested. So, hindi sila nakikipaglaban. Some threw rocks. So, ang iba naman, nagtatapon ng mga bato sa mga black people. So, yun nga, sinabi ko sa inyo. So, no matter how many students were put in the jail, kahit gaano pa kadami na pupunta sa kulungan, hindi sila lumalaban sa mga ibang lahi, sa puting lahi. Kahit na alam nilang sila ang tama. Kasi, wala. Unequal nga, di ba? So, yun ang nangyayari. Martin took part in the sit-ins. So, umano daw siya? Naki-join siya. On October 19, 1960, so ang tagal na nun, he was arrested at the lunch counter. So, hinuli siya in the department store in Atlanta. So, ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Hinuhuli pa rin ang mga black people dahil lang sa pag-upo sa lunch table. Over 200 students were arrested that same day. So, ang daming nahuli. 200! Martin want to make people in Atlanta see how wrong. Gusto nilang ipahiwatig sa mga nakaupo doon sa Atlanta department store na mali ang kanilang ginagawa. Like, how it was to eat with white people only and then black people only. So, finally, the store owner, dropped the charges o inurong na yung demanda at napahawa at pinalaya din ang mga 200 na students kasama siya. Kasi wala rin silang magawa dahil mali nga sila. So, even the protests are peaceful. Hindi yun madugo. Peaceful. From the word peace. So, mapayapa. There were many dangerous situations. The police, ano pa yung mga dangerous? Ito, sabihin ko sa inyo. The police dogs rip
o sinira ang mga damit ng mga nagpoprotesta o mga nagmamarcha. Akalain mo yun, pati yung mga hayop ginawa, sinangkalan pa nila para lang sa mga discrimination nila sa pagiging white people at black people. 'Di ba? So, the police knocked down with blast of water, parang sa mga bombero, yung fire hose, 'di ba? Pag may nagpoprotesta, yun ang ginagawa nila. So, ang daming nasaktan kasi kahit naman sino, pressure yun, masakit yun. And then, the home of Martin's brother was firebombed. So, pinasabugan ng bomba yung sa kapatid niya. So, ano nangyari? Ang dami pa rin nasaktan. Okay? Other bombs were set around the city. Isipin mo yun, city mo yun, tapos ang daming bomba nakalagay doon. So, maraming reporters and cameraman ang nagsaksi. So, a lot of reporters. They wrote stories. So, nagsulat sila ng mga storya para sa buong mundo sa pamamagitan ng telebisyon, para malaman nila ang tunay ng nangyayari sa kanilang bansa at malaman nila kung ano ang dapat isagawang batas para sa kanila. Yun ang ginawang protesta rin naman ng cameraman at reporters. So, yun ang nangyari sa newspaper din. Inilantad nila ang mga tunay na nangyayari. Many white business leaders, so mga puting businessman naman, were fed up o nagsawa na rin sa mga puting lahi. Nagsawa na sa mga itim na lahi na lagi na lang ganito ang ginagawa nila. Ganito na lang, parati na lang. So, gumawa sila ng isang meeting. They held a meeting and decided to give one more chance, okay, sa demand ng isang nagmamarcha o nagpoprotesta. Nag-meeting sila. Pinag-usapan nilang isang, kanilang pagbibigyang kahilingan. Ano ba yung mga pinagbigyan kahilingan sa kanila? First is the lunch counters, restroom, fitting rooms, and then drinking fountains would be desegregated. Ano ba yung desegregated? Di ba sinabi ko sa inyo yung segregation? Yun yung aalisin na yung paghiwa-hiwalay saan? Ng mga itim na lahi at puting lahi. So, magsasama-sama na sila sa lunch counters o cafeteria, sa restroom, at kung saan-saan pa. So, meron pa, black people would get better jobs. Makakakuha sila ng maayos at magandang trabaho. Isa pa, ang protesters in jail would be released. Lahat ng mga nagpoprotesta o nagmamarcha ay pakakawalan sa loob ng preso o kaya sa loob ng jail. A committee of black people and white people would be formed to help ease the tension between the races. Ano ba yun? Yung tensional, yun yung pagsasama-sama ng itim o puting lahi o joint committee, sa pagsugpo ng tensyon at galit ng dalawang lahi. Martin had won a victory. So, Martin's dream. Martin had written a speech. In that speech, he had used the phrase, "I have a dream," over and over and over, and expressed his hopes o pag-asa for the future. Martin wanted to use those same words, so he put down his script, binaba niya yung script niya, and spoke. His dreams was that one day, the red hills of Georgia, the sons of the former slaves, and the sons of the slave owners will sit on a table, down together at the table of the brotherhood. So, ano ba yun? Yun yung pagsasama-sama na sa hapagkainan ng mga anak ng alipin at ang mga nagmamay-ari ng alipin sa hapagkainan. So, that's his dream. He had a dream that one day, people would judge his 4 young children. So, huhusgahan ng kanyang mga anak, hindi dahil sa kanilang kulay, dahil kung sino sila. Okay? So, Martin's speech ended a powerful, makapangyarihang pag-asa or hope para sa kanilang mga lahi. He believed that when the day came, everyone
could join hands, hawak-hawak kamay, okay, and sing songs like Malaya sa Wakas. Di ba may kanta, Malaya na ako. So sa kanila naman, Malaya na sa Wakas, Malaya na sa Wakas. Yun ang kanilang kakantahin na hawak kamay. In 1964, Martin was awarded the Nobel Peace Prize. This award is given almost every year to the person or group who has done something important in the cause of world peace. Isang award ito na binibigay dahil nakagawa siya ng isang makabuluhang bagay sa kapayapaan ng mundo. Kaya nga, nung time na yun, Martin met with some of the civil rights leaders in the next day. So, nag-meeting sila ng mga civil rights leaders. Later that evening, nung gabing yun, Martin stepped out of the balcony or terrace para magpahangin siya doon sa Lorraine Motel. So, malamig nung araw na yun. It was chilly but Martin was enjoying. So, nag-enjoy siya sa fresh air na yun. But, suddenly, there was a gunshot. So, Martin fell in the ground. He was dead. So, civil rights movement had lost its strongest voice. Ang pinakamalakas na kanilang sandata sa kanilang pananalita na si Martin Luther the King ay namatay. Today, we saw a strongest man. He was so strong and always have a peaceful movement o makapayapaang movement. So strong siya. He had a dream, and even though he was dead at a very early age, his dream still came true. He wanted to make world equally. There's no white people only bus and white only lunch counters. And the USA president is a black individual. Ngayon, di ba? Black individual. What do you think about this world? Do you think something is wrong? Ano ba sa tingin nyo sa mundo natin? Marami bang pagkakamali? Nagagawa ang mga tao? May gusto ba kayong baguhin? Isipin niyo yun. Alam ko meron. If you want to change wrong things, what will you do? Anong gagawin ng pagbabago? Nasa inyo na yun. So yun ang movement. Movement is not a big event. But if you change your mind, your life, your system to change. This is already a movement. Pag nagbago ang isip, ang estado sa buhay, lahat sa iyo ay magbabago ng tuluyan. Isang malaking at makabuluhang pagbabago iyon. The changes is within you. Nasa iyo ang pagbabago. Nasa isip at puso mo ang makabuluhang pagbabago.